30 anyos na lalaki arestado matapos mahulihan ng baril habang naglalakad sa kalsada sa Balayan, Batangas. Samantala, 13 anyos na dalagita sugatan matapos umanong tamaan ng ligaw na bala sa San Juan, Batangas. Tutukan yan sa report ni Denise Abante. Timbog ang 30 anyos na lalaking residente ng Barangay Kay Ponce, Balayan, Batangas matapos mahulihan ng isang 9mm na baril habang naglalakad sa kahabaan ng Barangay Lanata ng kaparehong bayan. Ayon sa pulisya, nagpapatrolya ang tropa ng Balayan Police nang mapansin umano ang tila baril na nakasukbit sa baywang ng lalaki. Nang lapitan nila ito, dito na nakumpirma ang baril na kargado ng 15 bala kaya agad dinala sa himpilan. May kamag-anak siya mga pulis doon, ma'am. Isip niya, ma'am, ay pagka siya nahuli, nakamag-anak niya ay pulis, hindi siya uhulihin ng pulis. Ang baril, ma'am, ay lisensyado. Yung LTAP niya ay expired. Ang mangyayari po talaga doon, ma'am, hindi siya may kaso pa rin talaga. Nahaharap ang suspect sa kasong paglabag sa Republic Act 10591 o ang illegal possession of firearms at ang Omnibus Election Code of the Philippines o gun ban. Sinisika pa ng GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog na makuhanan ng pahayag ang naarestong suspect. Yung pagpapatol po ng tropa, para po naman po ma-ensure yung safety saka security din po ng mga tao. Hindi lang po mismo sa mga tao po na kumakandidato. Lahat po, in general po, yung mga tao po dapat ay maramdaman po ilang safe po sila naglalakad din po sa kalsada kung safe po ang pakiramdam po nila. Samantala, sugat sa kaliwang balikat ang tinamo ng 13 anyos na dalagitang residente ng bayan ng San Juan, Batangas matapos umanong tamaan ng ligaw na bala habang naglalakad sa bahagi ng sitio Ilang-Ilang sa kaparehong bayan. Agad dinala sa ospital ang dalagita na nasa maayos ng kalagayan. Inaalam pa ng pulisya kung saan napunta ang balang dumaplis sa dalagita. Patuloy ang isinasagawang investigasyon upang matukoy kung sino ang nagpaputok ng baril. Sinusubukan pang makuhanan ng pahayag ng GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog ang kaanak ng biktima. Denise Abante, Balitang Southern Tagalog.